Hello guys, good morning. Happy New Year. January 1, kaya dito tayo sa may ano, dagat tayo. Maligo tayo. Tapos may dala tayong tropa natin doon, may dalang pana, mamamana tayo ng kung ano makita natin dyan sa dagat. Guys, medyo mababa pa yung ano, dagat, low tide. Pero maganda naman, malinaw. Tsaka hindi magulo. Dito pala tayo sa may Long Beach, Bolinao, Pangasinan. Daming paligo. Ito tropa namin dito. Oh, yan. Oh, shout out. Oh, shout out. Oh, ayun daw. Oh, dito kami ngayon. Diyan lang kayo, kasi dito kami. Mamaya pumunta tayo doon, oh, sa may pisaan ng alon. Paradise Cove. Ayun, ito pala yung pangalan niya, oh. Dito to sa may Bolinao, Pangasinan. Shout out dyan sa may-ari itong Paradise. Nagkikiligo lang kami sa baba. Okay guys, sarap ng dagat. Pwede pala mag-ihaw dito, nasa gilid. May pugad. Pugad ng ibon. Diyan mo kargadaan na. Hello. No, shout out ka sa mga kaklase mo na sa Dagupan. Hey, shoota mo sa Dagupan. Wala pa? At para kay Padi. Bata pa ako. Grabe, wala na yun. Oh, na, ligo na kayo. Pero maganda dito, hindi hindi magulo yung dagat, no. Hindi kagaya doon. Daming tao ron, no. Yung pisaan ng ano, alon. Doon pinakamasarap siguro maligo. Ayun, oh. Yung mga yan, galing yan doon. May nang lalambat doon, abangan natin yan. Bibili tayo ng ano, isda yun, oh. Bili tayo ng pang-ihaw. Ano yung plastic na dyan? Mga yung bato, oh. Maligo na maliligo. Isa sa kamatis, diba? Bilas, Loya. lumipat na tayo yung ulo ng ano, ah. Ay, kurita. Nandun yung ulo ng kurita. Nandito na. Patasas. Ayun, may pala eh. Ganon. Hindi dito. Baliktad naman. Kurita na yun, nakadikit sa bato. Oh, guys, oh, kurita dito laki. Dalawa ulo. Kaya lang, hiwalay isang ulo. Oh, ang lalim na. Lumabas na yung tubig. Mihi siguro si Juana. Lumalim eh. Lumalim. Kanina, mababa siya, no? Eh, malalim na eh. Piliin mo yung babae, Bilas, tanim natin. Ilang piraso lang 1 kilo siguro. 10 kilo din. Ano tawag yan? 10 kilo din yun eh. Ito, kung gano'n ako nakitang Kampis. ganito kulay, oh. Saan ang ito? Ginto? Ginto ba yan? Saan ang ginto? Mga delikado ito yan. Ang tawag ito? Ang tawag ito sa Sumerdalam? Ulnok. Ha? Ulnok. Ulnok? Piwisan na ito. Oh, piwisan na ito. Yung maalat yung kwalita dahil danom. Pinupulot lang dito, oh. Ano? So may Wala, ikaw buhangin. nakukuha dito maliliit. Oh. Wala ko nakuha maliliit, puro malaki. Yan, masarap to. Kabibi.
Wala na ata. Giritan, basta. So, wala na namang tubig, dagat. Lumayo na naman. Ako man lang.